Sup mga kokote, it's me Kuya Jet. Welcome sa Whether Knows When Learning is the Name of our game. Kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay pagpapatuloy natin ang pagsasagot ng mga modules para sa ating Filipino 1 Quarter 4 Module number 5. Ayan, nasa Module number 5 na tayo at kung di mo pa napapanood yung Modules 1, 2, 3, and 4 natin ay nasa mga nakarang lecture videos lang natin yan. Ayan. So, para sa pamagat ng ating module number 5 ngayon ay ito ay ang tinatawag na Nakapagbibigay ng Sariling Hinuha Batay sa Napakinggang Talata o Kuwento. Ayan. So, maalam na ba kayo kung paano mag-predict ng mga pangyayari para sa mga sumusunod na talata o kwento? Ayan. So, yan. Dito natin aaralin kung paano nga ba natin nagpe-predict tayo ng mga posibleng mangyari. Ayan. So, predicting outcomes tayo. Kung ano yung maaaring maging susunod na ganap para sa kwentong binasa natin. Ayan. So, sisimulan na natin. Ano nga ba ang inaasahan natin para sa araw na ito? Ito ay sa katapusan ng aralin ng mga mag-aaral ay nakapagbibigay ng sariling hinuha batay sa napakinggang talata o kwento. So, dito sa ating PowerPoint presentation, may nakikita tayong isang larawan. Ito ay ang larawan ng isang pusa na may salitang hinuha. So, yan. Makikita nyo, meron din tayo dyang isang buwan. Ayan, oh. Full moon siya, tapos madilim, tapos yung background niya ay nakakatakot, creepy. Yan. So, dito, mahihinuha natin na kapag tayo ay nakakita ng pusa, ay maaaring may mangyaring masama o may masamang pakiramdam o pangyayari tayong magaganap sa susunod na mga oras. Ayan. Ibig sabihin daw, 'di ba? Sabi-sabi nila na itim na pusa daw ay malas, ganon kumbaga. Yan. So nakakatakot ang hinuha para sa larawang ito. So ganon ang pagbibigay hinuha. Pero ngayon ay magbibigay hinuha tayo sa mga talata o kwentong ibigay sa ating talakayan. Oh, yan. So, dito, sabi ni Super K+, magandang araw mga bata, handa na ba kayo sa ating aralin? Ayan, so, pero lagi naman si Super K+, nagbibigay ng ating mga paunang pagsubok. Para masubok ni Super K+, kung alam niyo na ba talaga ang ating aralin o bago pa lang ito sa inyong pananaw. Ayan, para sa ating paunang pagsubok, basahin at pakinggan ang kwento, punan ang patlang upang mabuo ang pangungusap. Piliin ang iyong sagot sa loob ng ating kahon. So, mamaya papakita natin yung kahon tsaka yung mga tanong. Ngayon muna, babasahin muna natin ang isang kwento ng ang sorbetes. Ayan. Si Norman ay mahilig kumain ng sorbetes. Tuwing umaga, inaabangan niya si Mang Rico para bumili nito. Lumipas ang ilang minuto ay narinig na niya ang kalembang ng kampanilya. Pabili po ng 2 tsokolateng sorbetes, ang wika ni Norman. Masaya si Norman habang kumakain ng sorbetes. Ayan, kung ito yung mga, bibigay muna natin yung mga salitang bago sa inyo ay medyo malalim yung katawagan. Ayan. So, kapag sinabi nating sorbetes, ang sorbetes ay ice cream sa Ingles. Ayan. Tapos naman ang, ano pa ba? Meron dito ang kalembang. Pag sinabi nating kalembang, ito yung pagtunog ng isang bagay. At yung kampanilya, kapag sinabi natin kampanilya, ito ay yung bell, yung inaalog ng mga nagtitinda ng mga sorbetes o ice cream. O, ayun. Yung tsokolate, alam naman natin na chocolate, ayun, flavor siya ng ice cream. So, dito, ang mga salitang nakakahon sa ang mga salitang nasa loob ng ating kahon ay ang salitang sorbetes, tsokolate, Norman, kampanilya at dalawang. Ayan, so dahil mayroon tayo ditong 5 mga katanungan. Para sa unang tanong, si Patlang ay mahilig kumain ng sorbetes. So dito sa ating tanong na ito, ang simula natin ay C. Ibig sabihin, ang salitang C ay tumutukoy sa ngalan ng tao. Ayan, so dito may clue na tayo na
na isang tao ang hinahanap dito. Ayan. So, bali magiging sagot natin dito ay si Norman. Dahil si Norman lamang ang nag-iisang tao o ngalan ng tao sa ating pagpipilian. So, si Norman ay mahilig kumain ng sorbetes. Ikalawa, nagtitinda si Mang Rico ng patlang. Ibig sabihin, si Mang Rico ay nagtitinda ng isang bagay. Base sa ating nabasang kwento, ang tinitinda ni Mang Rico ay isang sorbetes. Ayan, ice cream. Ikatlo, narinig ni Norman ang kalembang ng ano ba ang ginagamitan ng tunog na kalembang? Ayan, ibig sabihin ito yung bagay na kampanilya o bell. So, narinig ni Norman ang kalembang ng kampanilya. Ikaapat, bumili siya ng patlang tsokolateng sorbetes. Ibig sabihin dito ay ang bilang ng biniling tsokolateng sorbetes ni Norman. Ilan bang binili ni Norman? Ito ay ang salitang dalawang. Ayan. At huli, sa aking palagay, ito na yung ating hinuha. Sa aking palagay, patlang ang paborito niyang lasa ng sorbetes. So, dito, ang sinasabi ay ang flavor o yung lasa ng sorbetes. Ang nag-iisang lasa lamang na nabigay sa ating kahon ay ang tsokolate. Kaya ito ang ating magiging sagot. So, dito, hindi nasabi ang ating ikalimang pangungusap dun sa ating kwento. So, ito ang ating hinuha. Dahil dalawang tsokolate ang kanyang binili, ay maaaring ang tsokolate ang kanyang magiging paboritong lasa ng isang sorbetes. So, maaari din nating maging hinuha na si Norman ay may isa pang kapatid, kaya dalawang kanyang biniling sorbetes at ito ay kanyang ibibigay sa kanyang kapatid. Yun pa yung mga iba-iba pang mga hinuha or yung mga predictions na pwede nating magamit sa kwento ng ang sorbetes. Para sa balik-aral, yan, magbabalik-aral muna tayo. Tingnan ang mga larawan, piliin ang pangungusap na angkop sa larawan. Bilugan ng tamang sagot, di ba? Ang ating module number 4 ay tumutukoy sa pandiwan na ginagamit sa ating tahanan, paaralan at pamayanan. Ayan, so dito sa unang bilang, makikita natin sa larawan na si Ana, na isang batang babae, ay mayroong 3 halaman at may hawak siyang rigadera. Ang rigadera ay siyang lagayan ng tubig upang mapunan ng tubig o mabigyan ng tubig ang mga halaman. So dito, si Ana ba ay nagdidilig? Siya ba ay nagwawalis? Kumakain o naglalaro? Ayan, so dito para sa ating bilang, halata naman natin na si Ana ay nagdidilig ng mga halaman. Kaya ang letrang A ang ating bibilugan para dito dahil si Ana ay nagdidilig. Sa ikalawang larawan, si Lito ay may hawak na isang lapis at kaharap niya ang isang papel. Ibig sabihin nito, si Lito ba ay nagbabasa? Si Lito ba ay nagsusulat? Si Lito ba ay naguhugas o nakapila? Dahil dito, dahil sa ating palatandaan na siya ay may hawak na lapis at papel, si Lito ay maaring nagsusulat. Kaya ito ay ang nasa titik letter C. Ayan, titik C. Next, ikatlo, si Lara daw ay naglalaba, kumakanta, nagpupunas o sumasayaw. Kitang-kita natin dito na baling-bali ang katawan ni Lara. Kahit na ito ay isang picture lamang, makikita natin sa kanyang kasuotan na siya ay nagtatanghal sa isang entablado. So dito, si Lara ay letter D, sumasayaw. Ayan. Kitang-kita naman natin, siya ay nagbabalay, kaya baling-bali yung kanyang katawan. Ikaapat, meron tayo ditong larawan ng 2 bata, tapos may mga laruan. Yan. Sila ba ay naliligo, sumasayaw, naglalaro, o umaakyat? Ayan, so mahusay ang titik B na sila ay naglalaro ang siyang ating sagot para sa pandiwang ginagamit natin sa ating larawan. Sunod, ikalima, makikita natin dito na merong isang nanay. Tapos, siya ay nakasuot ng isang apron, may mga kagamitan sa kusina, tapos merong apoy ang kalan at
at kumukulo ang kanyang hinahalo. Ayan. So, dito ba si nanay ay nagluluto, naglilinis, naglalaba, o natutulog? So, mahusay dahil nga ang mga kagamitan nating nakikita ay nakikita lamang sa kusina. Si nanay ay maaaring nagluluto at ito ay ang nasa titik A.